Walang. Copy. Nakapasok lang. Nandito ako sa loob. Shoot. Enemy UAV active. Pupunta ako sa bubong. Going down ako. Pop mo lang yan, easy pop mo lang. Oh, yeah. Ay, fuck. Nasa taas pa rin yung isa, Tumaas, kakataas lang. Dalawa pa. One, taas main, taas Dead lang. isa. Dead's na dalawa actually. Imagine easy yung isa. Wait lang ah. Sige lang. Chill lang. No rush. Ma-plate. Hello. Kailangan mo plate? Ma-plate sa baba. Easy. Ato, Pepe. Wala ko na plate. Patay ba yung dalawa sa taas? Isa na Dalawa lang, pa lang one kill na patay lang. ko. Dito sa labas may may akyatan. Ito muna. Dalawin nyo na, main. Ay, saan ka ba? Wait lang. Sa kabila. Sa left. Sa left yung bumaril sa'yo, easy. Dito side yun, diba? Oo, sa left side yung bumaril sa'yo. Binaril si main. Nakatingin ko. Yun na ata yun. Tumalon, main! Tumalon! Harap nyo. Harap nyo lang na bay. Dalawa sa taas nyo. Ay, shit. Wait lang. Sige lang. Nice one. Meron pa. One more guy. Hard. Oh, tang. Ay! Kaya mo yun siya. Taka na, nagre-reload. Wala na. Ito your game. Tama na. Pinabal ka talaga. Nabal talaga. Buisit tong Let's try. Nagre-reload. Hindi talaga ma-cancel pag nagre-reload. Hindi naka-cancel. Hindi. Hindi. Skip, ang gawin mo, main, wala. Mag-change weapon ka na lang agad talaga. Kung ano yung natitirang bala mo. Medyo mahirap yung cancel Bakit sa akin dito eh. minsan hindi? Alin. Ano hindi? Di ba, magre-reload ako. Nyari, nagpapako ng bala. Re-reload ko, switch akong bala. Pagbalik ko, okay naman. Sa akin nagre-reload pa rin eh. Tingnan ko. Baka may option. Movement behavior. Ay, control niya ito. Ano ba yung easy? Sorry. Sprint, pause, reload. Sprinting does not interrupt the player reload sequence. Sprinting interrupts the player reload sequence. Ha! Wala naman. Asahin mo. Ako, hindi ko binabasa eh. Wala akong nakita option na i-cancel ang reload eh.
Bahala ka na. Hanap ko rin yan eh. Nakakancel Ano, niyo ba bebe? yung sa inyo? Oo. Bakit kaya yun? Isa sprint to fire, ano? Yan. Cancel while sprinting ba yun? Bebe, bili ka na headset. Para hindi ka mahirapan dyan. Nahirapan ako sa'yo eh. Bili na? Yung headset na pinahita ko sa'yo. Ang gagawin ko sa headset na yun? Hindi, para nakaganon lang sa tenga mo. Naka-plug lang. Ayoko nga ng ganun eh. Tapos pag nagsawa ka, sakal mo sa sarili mo. Gago pa. Reload. Sprint, pause, reload. Alam ko dyan meron yung ano eh. Sprinting while reload ba ang tawag doon? Oh, yun yung nakita ko. O yun lang yun. Hinanap, ni-YouTube ko na rin yan, main. Kasi visit na visit ako dyan, yung nagre-reload ka, hindi mo makancel. Kaya eh. Ayusin nila yun. Tangina. Kaya ginagawa ko na lang, wala, change weapon talaga. Kung ilan na lang yung natitirang bala nung ano, make do. Pipilitan ko talaga mag-reload eh. Oo. Oo, wala kang siomay. Ramen meron. Anong sasabi mo? Kasi na Dre Naglaro Oo, sila wala kanina nga. eh. Ha? Naglaro sila kanina. Random yun sa steal sa Use this time to practice. Yun, Ah, alam na nila kung paano Andres, maglaro mga isa't isa. steal. Tandem. Parang kami ni Main, ganun pa rin. Hindi, alam na yung paano to laruin yung mga strategy. Ganun. Sila kasi parang si ano eh. Si J eh. Maglaro. Push lang ng push. Kapag ano, bigyan mo lang talaga ng time. Medyo ano, masasanay ka. Ano yun, Main? Uninstall mo na yung kaldera mo. I dare you. Kasi pansinin mo nung ano, ba't nung nagkaldera ka ba una, nag-verdance ka ba? Hindi na. Ah, Diba? ah. Ano? Main, no? Sige, Uninstall na sige. tayo. Tara. Hindi eh. Gusto ko pa maglaro ng Caldera eh. Wala. Dapat penetition ko yung battle September na yun. Hindi, pwede na ako maglaro. Pwede na ako maglaro. Pero yung galawan ko, bots na. Wala na.